Kamusta mga kaibigan? Welcome sa Valor Channel. Ngayon, ituturo ko paano mag-download at mag-install ng mods para sa Stardew Valley. Pumunta sa Google at isearch ang SMAPI. Puntahan ang website, i-click ang download at i-download gamit ang GitHub. I-scroll pababa. Kailangan nating kunin itong folder na ito. Kinukuha natin ito at nagda-download na. Kapag natapos na ang pag-download, kailangan itong i-unpack. Pagkatapos i-unpack, buksan at i-click ang Install on Windows. I-click ang Run. Kailangan natin ng path papunta sa laro. Kung sa Steam mo binili, hanapin sa Steam library. Kung hindi naman, kopyahin ang path at i-paste dito. Kung sa Steam, puntahan ang library. I-click ang Steam apps. Common. Hanapin ang Stardew Valley at kopyahin ang path. Tama? I-paste ang path dito. Pindutin ang Enter at i-click ang 1. Matagumpay na na-install at magkakaroon na ng mods folder sa game files. Ilagay ang mga mods na gusto mo sa folder na ito at maglaro na. Ito po si Velor. Mag-like at mag-subscribe sa channel. Magandang buhay at good luck sa inyong lahat. Paalam.